here at Flour. It's a bakery and brunch cafe. And there's Deeper, upod ko sa sulod. Yeah, and we are celebrating my graduation! Nami kay Mara, kita nga table diri sa gwa in case you don't want to go inside or hindi ka mo comfortable sa closed area like me. Hindi ka po masyado comfortable nga nagkakaon sa closed area. So dito tayo kakain later and let's just take some photos inside. So by now, open ang ila nga mga meals by 10 AM. So gahulat man kami nga maluto ang food para dili kita karon makakaon outside. Alright! You know, one thing I love in going to new reptos are their CR na tawa. Kaya bisa watch your step. Kaya nagpapalaog ang aton nga stairs ang aton nga walkway. That's one. Natawag yan nga interior design ng CR, diba? Looks like a home, parang hotel. There. And of course, we got the mirror. Always wash your hands. Ako, gali ang strand siyang ilang noodles. So, pang duwag sa katawon. Strand pa lang sa noodles, pang duwa na katawon. So, pwede mo siya ma-share ang isa nila ka-serve sang pasta and as well as sa pizza nila. They also have burgers here and of course, coffee and bread. Kaga mga unknown sa akong vocabulary ng mga dishes. But anyway, you could visit here, lapit gani sa Sanag. It's actually sa Sanag mismo nga, ano ni tawag mo ni? Ingod lang gid siya raw, gate. You see that one? That's the gate na sang San Agustin. Alright! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalim din. Rubeinspired!